Good morning mga katropa. Ayun na nira ang pagluto sa manok na Bisaya. Una, nagisa ka og ahos, sibuyas og luya. Lisod ko dali video kaya ko rin sa mahawid sa camera. Brown na ang kuhan ahos para dili siya dili makaon mga nimo siya dili siya low ipote ka na maasin magkaon luod ganon wala ganahan ba. So tigman mo gisa sa sibuyas manok lang. So, manok si first kay gilantan. Gilantan. Sunod na nimong manok nagpad na nila isa po ng isa yun na nimong manok kaya wala ang lakang langsit ang batikolon na karawon pwede na salsa manit na naka-prepare nga gulay, kanunggay, tanglad.
Hindi namin nilibutang na tubig. Yung gawas ng iyang katas. Wala pa na sa bawang katas ka na sa manok. Yung luga ka na sa manok na yung bukaw. So yung tilawan, yung timpla. Yung kahit sa timpla, dahil ng tanganog tubig. Kung yung ginanong makadaghan mo nito. Gano'n mo ano na, dagang mahigit sa bawang. Muna po mga biro. Baw. Yun lang po yung mga wakatudlo. Bakbak sa biro. Tangang tanglad. Tangang tanglad ay. Sa ilalom. Balik ko no. Tanglad ko no. Tubig tang. Kinagsagot ang itong kabag tubig kay ang tubig naghawit sa kamera. Yan tubig lamay sa imong butang tubig tapos naman ang bugas kaya ka na manok lugar ng bata mga 10 minutes pinagdagangan ng tubig uban sa nanin na okay bukal na siya mga kasupa yan ang tubig puno na nasakto na yung pliga ilaw ang lami na pwede na siya uban sa na siya bukal yan tulag asin lahan itang asin may wala nga nag-asin sinal mo tag tubig anong tundugan nag-asin ang dugo ayaw siking dugo iyapil ginang dugo bukal na sa kaan nagkaluto nagkaluto dadarin maluto ng dugo yan nararo nga sa buka maglutog manok ayaw dito tula na yung manok ay lasa luod ka noon lamig ka ng higit ng sabaw tigang agpaminta para kaano halang-halang pa yun yan ay marag dugo dugo paminta na maawa pa namin pero na pramit ang ginagitsin kay kulang yan paminta na siya nga pamatunaw tunawan na siya yun sarap talaga ng manok Bisaya manya tinantimpla datang na ang malunggay kamunggay nga narolo kabang ilaw kung sakto na ba ang timpla sa timpla ang nagasin gamay marap na siya tanang kamunggay kahit na mga katupa